Fernando Babo Kabalento, kumusta kayo po? Ako Luis Soning Wearing Pampanga. Ngayon pong waldo ngayon ni at yung tamo kayo ng Del Pilar San Fernando, Pampanga. And pakilala miya po kaya kayo ining bigin bite kaya kami apin po ining auto touch, car wash and detailing center. Okay, but at inyaman naman pong kasiping ang bipangan ng apin po ing BLIAM Tapsihan. So ngayon pong waldo ngayon ni pakit nila po kaya kayo na ano rin services do. And the same time, manyaman na yung kauran baloy po na ano rin retang Lomi, Tapsi, ampong retang papansit makanyan So ini pong lugar ay ini bala mo one-stop shop yo. O tang pepa car wash kayo. At mo naman lugar baka nita makapangan kayo o kaya makapag-relax ba kung mainip. Abayan nyo nga po no tam. O yan so uling mauran ning milabasan na doon meron na tiyamo naman yung kaya katamong sakin. Gagawin po kayo ni guys, aliwa-aliwa lang auto care services. Yan, ating ngayon gagawin the car wash. Atin mo naman interior detailing, engine detailing, engine wash, makanyan Atin mo naman glass detailing o kampong tang sisikat ngayon yung services ka rin sa akin. Abilitang crystal coating o kaya tang nano wax coating ngayon. Available na po kayo ni. Alright, so ito guys, sining karelang humble kitchen So, at yung kayo ni tangang luluto rin ngayon ganang pamangan na sa serve dagat ang BLIAM Tapsihan natin. At ilang interesting kain dahil lagyo na rin pamangan kayo ni guys. Tatak lang sakin. So Haima, Mazda, Toyota, Honda, Ford, Nissan, Mitsubishi, pong Isuzu. Alright, ito kabalen laway niya po yung table mi serve la pong pamangan pangapulong tao ngayon ikat niya po yung Sir John actually metong niya po karing mi kabadi niya po yung metong karing mi kapana bakit atin tawong auto touch car wash and detailing taping kitang intro ko lang din sabi ko atin lang mo naman pong pipangan ng ilagyo na is BLIAM Tapsihan yung pamangan na po kayo bala mo papoboy itang pangmasa mga yan sabang tatakaman nila rin yung pagkwento tawong po mana niya po may kumpisa yung idea yun. Muna kasi dealing magkaya po kayo car wash yung auto touch. Okay. Bali 6 months yung auto touch. Okay. Yung Tapsi logo, baya pa. Mag 3 months pa. 3 months pa mo, okay. King auto touch tamo sir na yung services yun. Ating services may ating king engine wash, ating king ceramic coating, interior detail, exterior, ating king rin asphalt removal. Uling kauran yan, kailangan nyo. Wow. May usula rin ang tigarening lugar, spot na car wash na yan. Tingaliwa, car wash, iba't mo, barberia yan, mga yan. Masating ang kapit na yung car wash. Wow, mata. Isuyapin naman Kung magpa-car wash ka, ka masasayang oras. Yes sir, atin tampi pa. Atin tampi pa nga. Anti kaya ni ing lugar yun sir, sobrang masanding na. Yes sir. Ano yun sir? Only rice na sir. Only rice pala kayo ni guys. Karen pong combo silog tamo, unlimited iced tea, rice, tsaka soup. Combo silog? Yes po. Okay, nano lang po rin combo silog. Dito ang combo silog ni po, lagyo lang pong sakyan. Wow. Ati kaya pong Haima, Mazda, Ford. Ati kaya Honda, makatula rin. So, nantitindahan ka rin Tingin Honda, tingin kayo. Wala multi-brand. Car service, mga yan. So, yung table tamo, ating tamo pong ini. Tortilla wrap, chicken. Tortilla wrap chicken. Tapos tamo magkano yun, sir? 109 yan. 109? Yes po. Sobrang affordable mo po yung pamangan Kenny. Ini burger tamo Ini po classic burger. Atin niya pong kaya beef fries. Ini po pati may sarili niya pong gawayan. Atin niya pong salted egg, butter shrimp. Okay. Ini pong bestseller din po ining Lomi. Overload niya po. Iting sasabihin min manaba nandun loaded siya. Yes. Nung ating sakyan na loaded takaman mo tamot din nalang pa na loaded yung sakyan dahil iting dyan din Ini guys, ining Lomi is super loaded yung so siguro iting mo muna ang share sir. Yes. Makapuklat siya po yung car wash me 7 AM. Ang ganya po 10 PM kanito. Okay. Pati po yung Pati po yung pipangan. 10 PM yung okay. So right ang mirrors guys hanggang 10 o'clock mo yan. Siyempre manto-manto naman mirror. So kening BLIAM guys available ako rin ng BBZ. May endorses sa Big Light.
Bakit kaya kayo guys, super overload din. Sobrang. Halos kaya na eh, puro laman din talaga yung apangan mo kaya ni guys. And then open nyo sir, Monday to Sunday? Yes po. Monday to Sunday. Yaman na yung Lomi. Magkano po yung Lomi? 169 yung 100. good for 3 personnel. 169. 169 pesos guys. Siguro 3 to 4 person actually. Yes. Okay, but sir, ikit po kita, bala mo free wifi yun? Yes po. Ano yung wifi na? Ha? Nakanta po bago nga mga kayo. Napopost na kagad kay Facebook. Kaya na, sure na, pwede na lang mag-check-in mo yan. At wala din lang pang dessert. Yan, no? Yeah? So, turon yun na sa turon with ice cream. Later, banana tayo po. So, kapalan, kisa sabihin nila rin kayo na apin din rin facts of life po ang bagong sa business. Anyapin po, yung pakisuyumi kayo guys, supportan tala rin ang tinginining business. These are local business guys na may gumpisa, Kapampangan, kaya po rin, brands, sibol na pong Kapampangan ngayon, pakisabi mo po kaya kayo supportan tala. If you're interested to avail their services, contact their fan page po or kahit ang kanilang contact number we will be providing. So, Sir Jonald, please invite mo na po rin yung Wearing Pampanga viewers mo to check out your shop. Mga kawarin Pampanga po, pasyal ko po kaya kami, Kening shop niyo po. Ating kaya pong Carwash Kenya po, Pampanga. Aking siya po yung shop Kening, Sitio Tagulud, BLIAM, City of San Fernando, Pampanga. Kalelemiya po yung long last, ako po yung BLIAM Palengke. Ita po niya, dakal salamat po kay Paman ng Tabe, kay Paman ng Beg, kay kaming vlog. Ting kaya ba ako, sumami rin kasi magsina na rin. Pero ita po, dakal salamat mo naman, Sir Gerald, for inviting us. Sana miss you at tapa kay business. Dakal salamat po kay Paman ng Beg. Until our next discovery. Peace out. Thank you. Bye.